Ang lasa. Masarap. Sobrang taba nito mga kasinag. Oh. Mistisa na ang ating sahog. Hi mga kasinag, magandang hapon po. Andito tayo ngayon sa may palayan kasi pinapakain ko yung kambing. Ayan, tapos na mag-ani dito mga kasinag. Pero yung sa may dulo hindi pa. Dito sa may malapit sa bahay namin, tapos na. Kaya dito ko na tinali yung kambing para makakain sila ng maayos. Mamaya pala mga kasinag, kukuha tayo ng pwede nating gulayin para may ulam tayo mamayang gabi. Wala po ako mga kasinag mai-content ngayon kasi nga po palagi akong busy. Ngayon nga po katatapos lang po namin ng meeting. Pagkatapos umuwi na ako para pakainin yung baboy at saka ang kambing. Kaya wala pa akong ibang may update sa inyo mga kasinag. Kaya ito lang po muna ang update ko sa inyo ngayon. Samahan nyo na lang po ako mamaya, magluto tayo para may pang ulam. And thank you po pala sa mga patuloy na nanonood ng aming mga video. Salamat po sa walang sawang panonood nyo. Sana po patuloy po kayong manood ng aming mga vlog kahit bihira kaming makapag-upload kasi nga po palaging busy. Kaya thank you po sa inyong lahat. Iwan muna natin yan mga kasinag ang kambing. Hindi naman siguro yan tatawid dun sa kabila kasi may tubig. Takot sa tubig si Kambi kaya iwan muna natin para may magawa pa akong iba. Manguha tayo mga kasinag ng gabi. Medyo maliliit lang po ang gabi ngayon kasi gawa ng sige ang ulan. Kaya lumiit yung mga gabi. Ito na po lahat mga kasinag ang nakuha ko. Konti lang po ang kinuha ko kasi ilan lang naman po kami dito sa bahay. At ito na yung ating mga sahog. Ginayat ko na at hinugasan ko na rin para ready na sila mamaya. Ilalagay na lang natin pag kulo. Dito po mga kasinag sa probinsya, madali lang kapag wala kang ulam. Basta may mga tanim ka, may makukuhaan ka. Pag masipag ka naman pong pumunta sa dagat, makakalibre ka din po sa pang-ulam. Basta sisipagan mo lang para makatipid at saka healthy pa lahat yung kakainin mo kasi sigurado ka na fresh pa yung mga iluluto natin. Mga kasinag, ayan na po ang ating gulay, gabi. Inilagay ko na po yung tanglad at saka yung luya at sibuyas. Ayan, hintayin lang natin na maiga yung pangalawang gata. Tapos maya maya ilalagay na rin natin itong alimango. Bigay lang ito mga kasinag nung kaibigan ng asawa ng kapatid ko kasi pumunta sila dyan kagabi. May kasi birthday nung kaibigan ng asawa ni ate. Binigyan niya ako ng 2 piraso. Sobrang taba nito mga kasinag. Oh. Ay hindi naman pala sobra, mataba lang mga kasinag. Kaya shout out po sa nagbigay. Thank you so much po dahil may pangsahog ako sa aking gulay na gabi. Yung unang gata natin mga kasinag, 1 baso lang yan. Kunti lang po mga kasinag yung ginulay ko kasi kami lang naman pong mag-iina dito, kaming 3, tapos si mama kasi dumating na po si mama galing sa Sorsogon nung isang araw. Kaya 4 na kami ditong magkakasama. Kaya obligado na tayong magluto lagi kasi nung ako lang mag-isa, tinatamad ako magluto, pero ngayong andito na si mama, kailangan ko na pong magluto palagi para hindi magutom si mother. Ilagay na po natin mga kasinag ang ating gata. Ay, mukhang marami ang ating gata ah. Okay lang yan para mas masarap. Ayan mga kasinag, malapit nang maluto ang ating ulam. Namumula na. Mistisa na ang ating sahog.
Titikman daw po mga kasinag ni Bunso. Ang lasa. Masarap. Pasado na mga kasinag kay Bunso. Mag-ready na po tayo mga kasinag kasi kakain na kami. Kain na din po kayo mga kasinag. Mga kasinag, tapos na po kaming kumain at nakapag-asikaso na rin po kami. Kaya matutulog na kami ni Bunsoy dahil may pasok pa bukas. Maaga pa akong gigising para magluto ng baon nila. Kaya hanggang dito na lang po muna mga kasinag ang ating vlog ngayong araw. Maraming salamat po sa panonood nyo palagi. God bless po. Bye. Good night po.